problema. Ang susunod na putahin natin, Pan-Grilled Squid Teppanyaki. Wow. Pero bago yan, gagawa muna tayo ng ating garnish na tomato swan. Wow. Yan ang gusto kong matutunan. Ayan, okay. So, mag-enroll ka ngayon sa akin. Okay. So, hanapin natin medyo maumbok ng konti. Gugihitan mo ng kamay natin ganyan. Gawa tayo ng 4. Okay? Then, gaganon mo lang. Hihiwaan mo lang ng konti para maging kanyang palong at ang kanyang hugis ay swan. At ipapasok ng kating mata. So, diretso lang ha. Ganyan. Tapos, pangat. Tapos, hihiwaan natin dito ng bahagya para sa kanyang buntot. What a nice! What a nice! Ang ganda-ganda naman yan. Gagawa na ako ng 3 pakpak kasi mahirap itong gawin kung matagal. Marami. Wow! Ang ganda, chef. Okay, ikot natin para makita mo naman, Claudine. Yan. Nandiyan ka sa harapan. Ganda, Di ba? ganda Okay, sa harap. Ang ganda Yan. sa harap. Ayan. Ilagay na natin dito. Ang What a ganda. perfect, ha? What a perfect! Yes! Ang ganda. Okay. Ito maganda dito. Maganda sa Yan lahat muna yan, ng ha? angulo. Tingnan nyo lang muna. At gagawin naman natin, Claudine, ang ating teppanyaki na squid. Yan. Yes! The moment of truth. Okay. So, na. ito po ay teppanyaki. Ito po ay mainit ang kanyang plate at hindi mo pwedeng hawakan. I'm sure kumakain ka sa Yes, teppanyaki. favorite Diba? po. Favorite po namin talaga Di ba yan. nagtitip ka? Of course. Yun. Yung mga yun, nalo sa showmanship mo. Kapag ginaganan mo, tapos hinahagis mo ng ganyan. Natutuwa yung guest. Ay, nako, ang laki ng tip noon. Pag wala, ihagis mo sa mukha niya. Jokes lang. Okay, now, start tayo. We have the... Tumatawa si Claudine. Bakit kaya? Nakakatawa ba ako? Hindi. Okay, so mayroon tayong pusit dito, Claudine. Okay. Ang tawag nito ay Bisaya. Okay, so titimpla muna natin. Black pepper. Garlic chips. Paborito ko talaga, Japanese na food. Japanese food. Oo. At saka teppan. Wow. Lahat ng klaseng teppan. Beef Talaga? teppan, chicken teppan, Wow. fish teppan. That's what I like. Lahat ng teppan niya. Lagyan natin ng brandy. Yo! Ho! Yay! Hindi ako natipan! Natipan! Ang galing umilag ni Claudine, no? Ang galing umilag. Wow! Ginawa nga. Siya pa yun. Sorry. Hindi ako Nagulat siya. natipan. Ha? Nagulat ka ba? Nagulat talaga ako. Wala ka naman problema sa heart. Parang... Hindi Dinadramahan ko lang kunin ko, kita. dagdagan ko ng heart mo. Okay. Nagdadrama lang. Okay. Then, Chef balik tayo Paul natin. talaga, oh. Whoop. Oh. Okay. Ayan. Diba? Look at that. Ba? Oh. Ganun yun eh, ganun yun eh, ganun yun eh, ha? Okay. Now, sake. Lagyan natin ngayon ng butter. Okay, Claudine, lagyan natin ng Japanese soy sauce. Yan. Hiwain natin ang ating pusit. At saka natin yan ihahalo lahat. Then, Sibuyas. hahalo-haloin. Grabe. Yes. Then, that's it. Then salt again, salt. A little more salt. Whoop. Black pepper. Then, can I have this one? Slowly, please. Ayun Slowly, na. please. Lagyan natin dito, Claudine. Then, you love more soy sauce? Yes. Gusto ko ng soy Ilan po yung sauce. sauce? Yes. Yes. Alright. Nilagyan na natin. Wow. Oh! Perfect pati yung pagkaluto nung garlic ko. Yes. It's a perfect. It's a perfect, ha? What a nice. What a nice. Alright. So, nandiyan na yan. Lalagyan natin ng julienne of squash or pumpkin with mandolin. Alright. At saka po carrots. Then, that's it. Claudine, half for you, half for me. Ping, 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 ping. Here it is! Pan-Grilled Squid Teppanyaki. Natatakam na ba kayo? Takam na daw. Kain na na! Ayun na!
go away! Kakambak pa ang Idol sa Kusina! Kumusta na? How did you find out teppanyaki? Nagustuhan mo ba yung ating tip? Napakasarap, Chef Boy. Alam mo, ngayon lang ako nakatikim ng perfect yung pagluluto ng squid. Talagang Wow. hindi siya matigas, hindi siya malambot. Yung perfect talaga yung texture ng squid. Wow. Talagang yung lahat ng ingredients na nilagay mo, talagang lasang-lasa talaga. Wow. At parang pakiramdam ko, authentic talaga na Japanese talaga. Yung cuisine na kinakain ko today. Kaya maraming salamat. Salamat. Maraming So, salamat. tamang-tama yung pinuntahan mo kasi galing ako ng Japan din. Nagluluto ako talaga.